Hi mga kabilog, today's vlog is magbibuild naman tayo ng PC. Kung napapansin nyo nakaraan, busy tayo sa pag-build ng mga arcade machine natin. Ngayon naman, dahil mura ang PC, nag-build tayo ng budget PC uli para sa inyo at magka-ideya kayo. So kung napapansin nyo before na mga build ko last year, so around 15k lagi. So Ryzen 3 lang yon. So ngayon, bibuild tayo ng around 15k pa rin, pero Ryzen 5 4650 100G. Gusto nyo malaman at kung ano yung specs nito, tapusin nyo itong videos na to. At kung bago ka sa aking channel, subscribe nyo na DJames TV. At hit mo yung notification bell, syempre, para lagi kayo updated sa mga videos na ilalabas ko at mga tech tips videos na ituturo ko. At syempre, bago natin simulan, pasok muna tayo sa intro. Well mga kabilog, papakita ko lang sa inyo kung ano yung gamit nating PC part at i-assemble natin ngayon. So, hindi mawawala itong mga parts na gamit natin. Like YGT brand, siyempre, branded na motherboard, gigabyte. So, worth 15k, meron ka ng A520 GB, yan. Tapos, sa first build natin, meron tayong Ryzen 5 4650G. And then, sa RAM, hindi na natin tinipid, mga kabilog. So, mas maganda yung RAM natin kasi Kingston Fury siya. Hindi na siya dating normal na RAM na gamit natin. Pero, yung speed is 2666 MHz. Ngayon, dalawa na siya. 16 gig RAM, 2x8. Then, sa SSD naman, wala na yung King specs, pero same company lang naman sila. Ito, Wilcom. So, meron tayong 256 GB na SSD. Malaki na to kung hindi ka naman nagda-download. Gagamitin mo na sa pang office, okay itong 256. At syempre, may kasama siyang stock cooler, AMD. For our tray type Ryzen 5. And then, hindi mawawala itong YGT na gamit natin. Chromatic. By the way, hindi tayo sponsored by YGT, pero favorite ko si YGT. Mura na, quality pa. Try nyo lang. And hindi ko rin masabi kung mayroong mga bad feedback about sa brand na to. Pero since 2018 nag-build na ako, gamit ko to. Okay to, and quality and warranty. YGT. And then, sa case, meron tayong M2 micro case. Mamaya, bubuksan natin yan. At sakto lang tong board dito. Tempered case na rin. Tapos, sa power supply naman, may kasama tayong nasabi nilang sirain at sumasabog na power supply. So, sa power supply mga kabilog, advice ko sa inyo, huwag niyong tipirin. Pero ako, itong ginagamit kong power supply kasi wala naman siyang external GPU. Swak na swak tong power supply na to. Dahil built-in graphics naman yung gagamitin nating processor. So, hindi na natin kailangan maglagay ng GPU. So, in the future, pwede ka mag-upgrade ng power supply kung meron ka ng matataas na GPU. Like RTX 2060, RTX 3060, or and so on. So sa akin, recommend ko kung single lang siya na walang kasamang GPU. Pwede naman gamitan ng GPU, pero not recommended kasi nga, nasabi nilang YGT, para sure din kayo, and sayang naman kung sisira yung GPU at computer nyo dahil sa power supply na to. Pero I recommend na mas magandang gamitin to ng walang GPU para stable yung pasok ng supply at hindi siya ma-overload. Siyempre, sasama natin ng EBR para secure yung PC nyo. Then, may kasama na rin siya mouse at keyboard. Nexion brand. So, worth 15k. Mura na siya compared dun sa last year na mga build natin. At hope na nagustuhan nyo at tapusin nyo itong video na. Alright? So, time-lapse na tayo sa pag-build.
Well mga kabilog, sana nagustuhan nyo yung video natin na ginawa natin ng konting time-lapse build at benchmark about sa Ryzen 5 4650-100G. At tinapos niyo yung video. At kung gusto niyo mag-avail, comment lang kayo sa comment section. At kung meron kayong gusto idagdag, comment lang kayo. At kung meron kayong gusto pang malaman, comment lang kayo sa comment section natin. Siguro mga kabilog, natapusin ko na itong videos na to at hindi ko na papatagalin. At gagawa pa tayo ng mga techniques videos kasi medyo delay tayo sa pag-upload ng videos dahil galing tayo ng bakasyon. Pero ngayong month, mga kabilog, asahan nyo, mag-upload tayo weekly. Try ko mag-upload ng 2 to 3 videos about sa mga niche ko at about sa business natin. So, gusto ko ring i-share. Yun nga pala, kung bago kayo sa akin channel at hindi pa nakapag-subscribe, subscribe niya, Big James TV, at hit yung notification bell para once na-upload ako ng mga ganitong videos at tech tips videos, ay lagi kayong manonotify. Hanggang dito na lang mga kabilog. Hope na nag-enjoy kayo at see you to my next vlog. Peace out! Bye!